Magandang hapon mga katropa peeps. Ang video natin ngayon, may i-share akong sekreto sa inyo. Isang secret ingredient na magpapasarap sa kahit anumang klaseng lechon. Isang uri ito ng dahon, isang cactus. Dahon ito ng cactus na iilan lang ang nakakaalam. Ito ay isang uri ng cactus na tumutubo dito sa ating bansa. Pero kukunti lang nakakaalam nito. Dahil ito ang dahon na to, pag niluto to, napakabango. I-upgrade niya to the next level yung iluluto mong lechon. Especially pag lechon manok at lechon baboy. Ito rin ang nilalagay ko sa pork roll o pork belly. Tapos ko ito minamarinate dito. Nilalagay ko lang sa ilalim. Hindi na kailangan ng lemongrass. Mas masarap itong klaseng dahon na ito. Kaya feature ko ngayong video na to. I-share ko sa inyo ang isa kong secret ingredient para sa inyo to. Tara. So umpisa na natin. Kailangan natin ang mga ingredients. Pero ang pinaka bida sa ating ingredients ngayon ay ang manok at ang dahon ng cactus natin. Tawag namin dito kalumbuaya. Mabango ito at masarap pag ito'y naluto. So ito ang ingredients natin. Itong whole chicken natin, na-brine na po yan sa Mountain Dew. Isang lime soda, soy sauce, chili flakes, asin, pamintang powder, optional lang bitchin. May gusto kong mag-bitchin para may medyo sumarap ng konti. At syempre, ang ating bida, secret ingredient, dahon ng kalambuaya. Ito ang magpapasarap at magpapabango ng ating lechon manok. Mix na natin mga ingredients. Pagkumain natin ng paminta sa asin, bitchin, chili flakes. Mix na lang natin to. Yan. At hanguin muna natin ang ating manok. Kababad na to sa sa Mountain Dew. Ayan. So ito, chachapin natin ito ng maliliit. Ay, chop na natin itong kalumbuhay natin. Yan. Tapos i-mix natin to sa ating seasonings. Yan. At ilalagay natin to sa loob ng manok. Hindi ko na palang nakalimutan. Maglagay din tayo pala ng bawang para may dagdag aroma. Yan. Bawang. Sama natin pati balat. Hindi ko na nakalimutan. Yan po. Magsiksik din tayo dito sa may pagitan ng legs. Ayan. Yung sa may balat para manuot yung lasa dun sa may chicken breast. Oh.
Alright. Ayan natin ito tatali. Ang bawang. Ayan. Pakahid natin evenly. Ayan. Pinatong na natin siya sa roasting tray natin. Ganyan ang pagsiset up ko. Merong rotisserie. Rotisserie itong oven natin. Pero mas gusto ko pang ganito ang style. Ayan. So, preheat ko na lang yung oven sa 180 degrees. 80 Celsius, 180 Celsius. Sa taas lang pero yung heat, hindi huwag na yung bottom. Sa taas lang yung mainit. Tapos ilalagay natin siya sa lowest part ng oven. At iluluto natin to ng 1 hour and 30 minutes. Isang oras dito sa side, sa top. At after 1 hour, 30 minutes dito sa likod niya. I-flip natin siya. Alright, pasok na natin sa oven. At kaya na naman nilagyan ko ng ganito na style na foil para masalo niya yung juices niya. Yung gagawin natin sauce mamaya. Alright. Ayos. Ayan. Isang oras na siya. So, flip lang natin siya. Let's flip it. Natin siya sa oven. Bango. Ang bango-bango. 30 minutes. And we're done. Ayan na. Chop natin. Tumalsik! Oh. Tingnan mo yung wings. Gusto mo breast o legs? Wow. Legs or thighs? Juices yan. Bango. Sinilagyan natin ng kalambuaya. Let's eat. Tama langgam. Sige, hayaan mo. Kainin natin yung langgam. Oh. Kasamang pansit pa tayo. Alright. Ayan, mangkimo lang.
Mm. Kurang naikin. Mm. That's why ay aray ang araramay samput. Tingnan ko muna yung time doon. Tayo ng gabi. Tara, may kasama pa tayong pansit. Ulam. Mm. Wow. Harap. Wow. Mm. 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 May matitira pa tayo dito, hindi natin ito maubos. Pa-fried rice na lang natin bukas. Almusal. Mm. Kahit wala na siyang sauce. Sarap. Oh my God. Mm. Wow. Mm. So, look at that. Oh, sa sauce. To toyo lang to, tapos yung juice ng chicken. Uy. Mm. Maalat. It's a bad idea, pero okay lang. Mm. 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 Crispy. Mm. Mm. Ang pinakaborito kong parte, yung leeg. Mm.
fatty, juicy. Mhm. Wow. Ginataro. So guys, na tropa pips, tandaan nyo, mas masarap pag ang ilalagay sa lechon, saan mang klaseng lechon, ang kalumbuaya. Sinerch ko sa Google kung ano sa English yun, pero wala, isa lumalabas, cactus leaves. Importante masarap ito at nalaman nyo ang sekreto, isang secret recipe, isang herb na pampasarap sa lutong lechon. Well, sa susunod ulit guys.